So, alright mga buddy, and happy Valentine's and happy Happy Heart Day sa lahat ng walang jowa at may jowa dyan. So, sa video na po ito mga buddy ay binigyan ako ni Maring Angela ng love letter noong February 14. Sobrang sweet niya, diba? At dahil binigyan niya ako ng love letter, ay babawi ako sa kanya. At yung bibigay ko sa kanya ay secret. Kung handa ka na sa secret gift ko, ay don't forget na mag-like sa video na to at mag-subscribe sa aming YouTube channel. At kung handa ka na, ay let's go! Yun! At ang ibibigay ko kay Maring Angela ay ito. Yun ang ibibigay natin kay Maring Angela. So, kung gusto niyo po mga buddy na bumili ng customized animated na frame, ay nasa description yung link at ang kanilang page, you can search naman yung kanilang page ay ZM Customize. At pwede rin kayo magpagawa ng cup, calendar at kung ano-ano pa. Just PM sa kanila dahil mayroon pong maraming tema ang kanilang That's a very big problem. dahil po marami po silang tema kagaya ng doktor. Pwede nyo po pang regalo sa kanyang kaibigan, mag-anak, girlfriend, at pamilya nyo. At pwede rin kayo magpagawa sa sarili nyo. Yan ganito. So, avail na! Ang gagawin natin ngayon ay ibabalot natin siya. So, let's go. So, kailangan natin siyang ibalot. At ang kailangan natin ay balot. Yun. Tapos na po tayong magbalot ng ating regalo. So, ibibigay na lang po natin ito. Itong regalo mo to para sa kanya. So, done na po tayong gumawa ng love letter. So, hindi talaga ako marunong gumawa ng love letter mga buddy. So, ewan ko lang kung magustuhan ko po. Kasi medyo tagilid, hiwi-hiwi. Ginamit ko lang ng roller para siguro may streak. Yun, lalagyan na natin sa regalo. At ibibigay na natin ang regalo kay Maring. So, pupunta tayo sa bahay niya. At ngayon ay babiyahe. Ibibigay natin. Let's go! A few moments later. So, tayo sa bahay nila. Kaon si EJ. Kato. Kaon yung manghod. Ay, dara na si Inday. So, hi Inday. Hi! Hi! Oh, yan. Love, I have a gift for you. Oh my God. Oh, alam. Sure ka. Oh, no! Hindi na kay EJ. Hindi ni kay... Uy! Uyab ni EJ. So, love, if you want to open it. Dili ko. Dili mo. Open. I hope ma-surprise siya. Kaso di siya ma-surprisean eh. Kay tungod, iya kong give budol-budol. Patugan na mahatag kong gift siya. Ihod siya. Iya kong kano na nalapilain. Nalapilain kaso kabalo din siya. Dawa siya kabalo sa gift. Mga badi. So, open dai. Oh, what is this? Yan pa rin gamit sa balay. Reko.
May na dyan letter. Saan letter? Ikaw nagsulat, ane? Ako nagsulat. Sure ka? Yes. Wow! Hindi pa ka agilab. Char. La! May first time ko yung hatag og letter. First time na ako. Oo. Hindi pa ka naghatag. Dala, di lang po eh. Ay, murag, saan eh? Murag ko, dyan diba? Kaning, dua pa, Jud! Dua, Jud! Marabol mo lang. It's my birthday! Wow! Sa Manila. The picture. Saka yung picture di. Kuha ni idol? Wala! Dali, ay! Travel goals. Wow! Wala kita nila, boy. Wow! Thank you! You're welcome. Thank you! Kailangan ka na. Ano nung sakay aeroplano? At least dari ani sakay ko. And the second one, birthday na ako. It's my birthday. Oh. Bawi na ako lang sa gift na gihatag. Alam ko kayo bawi. Hindi pwede mo bawi. Hello. Kabalo mo, hilig ako magape. Dala ko yung baso. Kasi sa mga pimo na siya. Saan pabata na eh? Secret. Pwede ay. So, pwede na ako ma-check sa mong messenger. Hindi na ka mo check sa kung Hello, thank you. I love it. Hello! Hello! Thank you so much, love. welcome. Nindot kayo! Ay, nalandali ako. Nakasakay kong aeroplano. Kasi di ako masakay aeroplano, guys. Eh, gusto kong mag-travel. Wow! Gusto ko mag-aeroplano nga. Nakakauban. Saan may kauban niyo? Ako ang labrog. Saan siya? Si Kuan. Si Christian Aklan. Kayo po mga buddy. Thank you. You're welcome. Yun na po mga buddy. At na-surprise siya kahit na alam niyang ibibigyan ko siya ng gift. Ano ka good? Wow. So, napatugaan man ko niya kay Marokoy man niya. So, yun na po mga buddy ay Adlock. yung video namin ay What? So, don't forget na mag-subscribe sa aming YouTube channel and like our page and like our video. Just like, and don't forget to subscribe and everything you do Do it in love. Kaya